What's up mga Sano? Good day. Ang i-video ko ngayon sa aking vlog ay itong Rapide Philippines. Ito yung isa sa mga maasahang kalyer dito sa Pilipinas. Kaya puntahan na natin. Pero kung bago pa kayo sa channel ko, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-like na rin at maglagay na rin kayo ng comment mga Sano. So stay tuned mga Sano. So mga Sano, nandito tayo sa Rapide Lapu-Lapu. Ating ipapakita ko sa inyo ang mga gamit nila, mga equipment nila, mga tools nila, at saka yung mga function din ito para may idea kayo kung pupunta kayo dito. So ayan po yung mga pangunahing service na ino-offer nila. Brakes, oil change, at yan, iba pa. So ayan, bukas sila 8 to 5, Monday to Saturday. So tara, puntahan natin yung loob ng Rapide, kung anong meron sila. At saka bakit mas maganda dito kung dito kayo magpapayos. Ayan. Ito, may dalawang ano kasi sila. Ito yung maganda kasi may lifter sila. Ayan. Dalawang lifter po yan. Actually tatlo. Nandun yung isa for wheel alignment. So, ang kagandahan pag mayroong lifter mga Sano, kasi wala nang gapang-gapang. Walang gapangan na mangyayari sa sasakyan nyo. So ayan, pakita ko sa inyo yung pangatlong lifter. So ito yung pangatlong lifter. So ang lifter na to ay for wheel alignment. Pwede rin dito pag puno, pwede rin ditong dito yung change oil kung kailangan i-lift yung sasakyan. So, ang kagandahan sa may lifter mga Sano kasi talagang matingnan ng maayos yung sasakyan ninyo. At saka ito yung advanced technology na pang wheel alignment. So, ayan. So, maganda talaga pag na-align yung mga gulong nyo para walang kabig. So, ayan. Ikot tayo. So, ayan yung lifter nila. So, safe na safe yan, bago. Ayan mga Sano. So, dalawa yan, bali tatlo. So, umpisahan natin sa mga ano nila. May mga tools. So, ayan, mayroon silang pwede rin ditong vulcanizing. Ayan. Pwede rin dito. Tsaka itong nitro. Ang ayon yun ng ordinaryong hangin lang, may nitro din sila at saka yung toolbox nila. So bali kumpleto to. So pag ito yung wheel balancing, magandang technology din to, magandang gamit din to for wheel balancing. So ayan. So ayan, kung halimbawa mag down kayo ng transmission, hindi na kailangan yung mga tali-tali. Ito na. Itong itim na to. So ayan mga Sano. At saka prasang din ito yung pressure. So wala nang, hindi na kailangan pukpukin mga Sano yung mga bushing ninyo. So ayan. Mas maganda talaga pag kumpleto yung gamit. At saka ito kung yung disc brake nyo parang bitak-bitak na or may mga groove na, so mas maganda kasi pag plain. So kaya dito ginagawa yon. Actually nakapaggawa na ako. Maganda ang resulta. Kasi yun nga na siya, plain na yung resulta ng mga disc sa sasakyan. At saka rin ito, kung halimbawa mag-ayos ng shocks. Ayan. Madali lang, hindi delikado kasi ipitin lang yung spring dito para hindi release. So hindi tatapon yung spring. So ayan mga Sano. Tsaka may battery charger din sila. Tsaka pasukin natin sa loob kung ano yung meron dito sa nila. Ito yung customer's lunch. So yan, dahil maaga pa,
Hindi pa bukas yung aircon. Good morning! So hindi pa bukas yung aircon. So tingnan natin yung ano nila, mga services dito. So puntahan, ito yung mga oil nila, mga parts. So ayan. So okay po dito, relax po kayo. Ayan, may social distancing, naka-aircon. So yun ang kagandahan, isa sa kagandahan din dito pag nasa Rapidi ka. Ayan yung customer service nila. Ayan, nandito yung mga The Rapidi Way. Ayan. So step by step yan mga sano. So yun nga, mas maganda pag kumpleto yung gamit ng shop na pupuntahan nyo o yung car, ano ba yung talyer na pupuntahan nyo para hindi delikado sa inyong sasakyan. Hindi na kailangang gumapang yung mekaniko kasi may lifter. So ayan, nandito yung mga oil and parts nila, mga spare parts. So ayan, lalapitan natin yung mga kung anong tawag nito is promo o yung ayan, yung package deal nila. Ayan. So ayan mga sano, tingnan nyo na lang. Saka yan pag synthetic yung gamit. Ayan, yan yung oil change o change oil. Yan yung mga presyohan. So nandun dyan yung mga all-in na yan mga sano. Package na yan. Oh, may lifetime brake warranty pa. So ayan. Ayun. So yan ang kagandahan dito sa Rapidi. So ayan. Pwede pa kayong manood ng TV dito mga sano. Ayan. Cable yan. So courtesy of Signal. O beke naman Signal. Sponsor ka. So kunyari, nadami yung customer, hindi problema yan mga sano kasi may extra garage sila dito sa likod. Ayan. So dito. Wala. So talagang spacious siya. Yun pa nga yung dalawang close van. Kasyang-kasya pa dito. Kahit 8 sasakyan. So balik tayo doon sa mismong shop nila. Siya nga pala, ito rin yung parts room nila. Nandito yung mga spare parts. Kung gusto niyo dito na lang kumuha o bumili. Pero kung depende rin sa inyo mga sano kung kayo yung magdadala ng spare parts niyo. Pwede rin dito. Pwede rin dito na kayo yung magdala ng spare parts niyo. So ayun, may tinatrabaho yung kaibigan natin. James! Anong trabaho dyan? Kita niyo mga sano, relax lang yung technician natin. Kasi may lifter nga siya. Hindi yung mekanikong gagapang. Baka mahigaan pa yung oil. So anong trabaho dito? Anong ginagawa? Tatanggalan ko na clutch lining. Clutch lining. So clutch pressure. Clutch pressure rin. Napaka-convenient mga sano. Kahit tayo. Tingnan nyo. Napakadali yung trabaho. Kasi nakalift yung sasakyan, hindi yung ginagapang. At saka walang pukpukan mangyayari dito. Napakadali. Ayan yung transmission. Nadaon na nila. So walang pukpukan mangyayari dito mga sano. Dahil kumpleto sa gamit. Anin naman yung galing ng mekaniko pag walang gamit. So ayan, meron din silang mga gulong. Ayan. So again, depende na sa inyo kung kayo yung magdadala ng spare parts nyo or sila na magpo-provide. So option na yan sa mga customer. Depende na yan. So ayan yung nangyayari sa Adventure. So napaka-convenient magtrabaho. At saka ang linis dito. Yan, good morning yan. Yan yung isa sa mga supervisor natin dito. Yan. So mga sano, silipin natin. Napakadaling gawin mga sano kasi yan nga, convenient. Yung galaw ng technician natin, komportable.
kasi hindi masikip. Ayan. Yan. Ayan yung mga kagamitan, isa sa mga kagamitan natin. Kumpleto po dito mga sano. Ito mga sano yung pangtanggal ng filter. So different sizes po ito. So hindi na gagamit yung makaluma, yung gagamit ng kadena para yabi ito yung pang plumbing. Bakit gagamitan ng pang plumbing? Ayan. So hindi masisira yung mga parts ng sasakyan ninyo kasi yan nga kumpleto sila sa gamit. Ayan yung pang tanggal ng filter, oil filter. So ayan, dire-diretso na yan, wala nang tali-tali. So ayan mga sano yung kabuuan ng Rapide Auto Service. Ayan. Ayan, mas maganda ngayon tayo nag-video kasi maaga kasi kahapon sana puno. So hindi ako nang istorbo. Ayan, ayan yung kabuuan. Ayan, may 3 lifters again. So walang problema pag nagpapaayos. Gaya niyan, no? Oh, napakadali. So yung presyuhan naman dito sa Rapide hindi to mahal. Yung yung itsura kasi ng Rapide intimidating mga sano, pero totoo niya napakamura dito. Oh. Kahit sa ibang lugar nga, sa ibang probinsya, grabe dami ng Rapide, daming magpapagawa. So ayan. So ito yung kabuuan ng operation o area ng Rapide. Yan mga sano. So kung kayo ay may mga sasakyan na siyempre kailangan namang i-maintain yun, mayroon naman tayong preventive maintenance services. So pumunta na kayo dito sa Rapide. So ayan mga sano, nakita niyo yung buong area nila. So ayan. So thank you mga sano. So ayan mga sano, nakita niyo yung Rapide. So ito yung pinipicture kong vlog. So sa may mga sasakyan dyan, pumunta na kayo dito sa Rapide kasi napakadaling ayusin yung sasakyan nyo, kumpleto sa gamit, spare parts, pero option yung spare parts again, pwede kayo magdala. So ayan, so nandito lang siya sa Basak Tagudoy Road, sa Basak Lapu-Lapu, yung Rapide Lapu-Lapu mga sano. So ayan, Rapide. So ayan mga sano, salamat sa pagsama niyo sa akin dito sa aking vlog. So sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe and have a nice day. To God be the glory.